Mayroong isang bus na matulin. Ang bus na ito ay uubod ng tulin. Para sa akin, isa lamang itong kwentong pambata. Kwento nung maliit pa ang mga anak ko kapag pinapatulog sila sa hapon or sa gabi. Ngayon, malaki na sila, gawin natin katotohanan ang bus na matulin at gumala hanggat gusto. Kasama ang buong pamilya. Dito lang yan, sa nag-iisang pinakamasaya ang pamilya ni Dandan. Babae ng Tingloy! Tingloy. Sabi ko na eh, may isa ka pang secret eh. Let's go guys! Let's go! Una na tayo. Ayos galing mo yung RFM. Ilalagay ko. Nangyari sa'yo? What happened? Kapura ng ano. Okay. A few moments later. Let's go! What's up mga kadandan? So, nandito na po tayo ngayon sa Anilao Port. Papunta tayo sa Cavite. Tingloy. Tapos, nantay lang po natin guys. Ngayon ay 7:26 pa lang po. 8 po ang alis natin. So, tara na! Let's go! A few moments later.